Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, March 31, huling araw ho ng Marso. At araw ho ng Biyernes ngayon, huling araw ho ng linggo ng trabaho sa mga kababayan ho natin na ika nga pauwi ho at syempre naghahanda para sa Semana Santa. Naku, mag-iingat ho tayo mga kabalen at yung mga babiyahe, yung mga sasakay ho ng bus, paalala ho ng mga dispatcher at ng pamunuan, partikular na ho dyan sa may Dau Bus Terminal, iwasan daw na magkasabay-sabay yung pag-uwi ho ng buong pamilya, kasama yung mga bagahe upang sa ngayon hindi po mahirapan ang inyong pagbiyahe. At syempre ho, yung mga magmamaneho naman ngayong weekend, paki-check ang inyong mga sasakyan at syempre tiyakin din na nasa mabuting kondisyon ang inyong pong mga pangangatawan dahil alam naman ho natin, hindi rin ho biro ang pagmamaneho lalo na kung marami yung mga sasakyan sa kalsada at syempre gaya nga ho ng paulit-ulit na sinasabi ng inyong lingkod magbaon ho tayo ng mahabang pasensya lalo na ho ngayon mahal na araw at syempre ho wag kong kakalimutan yung disiplina upang maiwasan ho yung mga aberya. Narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayong Biyernes ng umaga. 9 na oras na brownout nararanasan sa ilang bahagi ng Pampanga ngayon po March 31. In-demand courses bubuksan sa mga satellite campus ng Davao upang i-decongest ang campus sa Bacolor. Kakulangan sa mga nurse sa bansa, tutugunan daw ng CHED. 350,000 nurses kailangan ayon ho yan sa DOH. At paggawa ho ng burilyos na ginagamit sa penitensya, patuloy na naisasalin sa bagong henerasyon. Ito ho mga kabalen, yung mga may data, pwede ho kayong tumutok sa amin at makibalita para ho alam ninyo kung ano yung nangyayari sa inyong kapaligiran. Ito, pabatid ho sa mga ilang customer ng Pampanga Electric Cooperative o PELCO 1 at yung mga naisong bumiyahe sa mga lugar na yan ay magkakaroon ho ng 9 na oras na brownout o nagsimula na ho sa ilang bahagi po ng Pampanga ngayon pong Biyernes, March 31. Kanina ho alas 8 nagsimula at inaasahang aabot o magtatagal hanggang alas 5 naman ng hapon. Bunsod ho ito ng power o service interruption ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa Mexico Clark 69 kV line. Kabilang ho sa mga lugar na walang kuryente ay ang Turu, NHA at ilang bahagi po ng Telapayong sa bayan ng Arayat, Pampanga. Ito hong Bloomfield Subdivision sa Mabalacat City at yun pong Sapaysak, Pandakaki at NHA sa bayan naman ng Mexico. Apektado rin ho ng nasabing power interruption ang lahat ho ng barangay sa Magalang na siniserbisyohan po ng PELCO 1 maliban na lamang dun sa Chuangsing Steel Incorporated. Inaabisuhan po yung mga kababayan natin na maghanda ho o tiyakin na meron ho kayong pangontra sa init at may tubig ho kayong maiinom dahil mainit ho yung panahon at inaasahang tatagal po ng hanggang alas 5 nga yung naturang power interruption. Oras naman daw na matapos ang mga paggawa ng in-schedule ho ng NGCP ay magbabalik na ang kuryente. Sa ibahong balita, nagtipon-tipon ang mga miyembro ng Knights of Columbus para sa isang Life Fest sa Metropolitan Cathedral sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga nito lamang pong nakarang Sabado, March 25. Ito po'y bilang paggunita sa ika-104 na anibersaryo ho ng kanilang samahan at yung pong paglilingkod, katawaang simbahan. At ito ho yung
mga kabalen, nagtipon-tihon ho yung miyembro ng Knights of Columbus dito ho sa San Fernando at syempre ho yung ilan ding mga mga grupo na nabibilang ho sa pananampalatayang Katoliko. Ang kanila hong naging panawagan sa isang ginawang pagmarcha ay bigyan po ng pagpapahalaga yung buhay at yung kanilang call na no to abortion. At sabi ho nila ito hong mahalaga ang buhay at kailangan protektahan yung mga unborn at ang pag-aalay ho ng dasal ay isang bagay na makatutulong upang sila po ay maisalba. Abot ho sa 1,000 mga kabalen, mga karinyo, nang nagtuo at nakiisa sa sinasabing March for Life 2023 dito ho sa North and Central Luzon. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ethelbert Seriano, ang People Navigator ng Knights of Columbus. Of course, hindi natin pinapayagan yung abortion, pero pinapayo ko sa mga kabataan na habang samantalingin yung kabataan sa pag-aaral, pag-aaral kayo mabuti at pag nagkaroon kayo ng pamilya at kayo nagpakasal, ay magkaroon kayo ng anak na inyong palalaki na katulad ng pagpapalaki sa inyo ng turo ng simbahan na alagaan ang buhay. Yung pa dito, yung mga kriminalidad, yung pinapatay ng walang kalaban-laban ng sabihin natin ng ating pamahalaan ng gobyerno, ay tinutulan din natin niya kasi buhay din yung tinutulan niya ng wala ng mga hustisya. So hindi lang yung, basically yung sa panganak kung galing sa womb ng mga babae, pero yun din, biyaya din ng buhay na pinagkaloob sa ating ay kapal na bigyan na lang kupin ng walang katanungan, ay yun din isa sa mga pinagkaloob. Ay ang aking pakikipaglaban para sa buhay ng may importante sa mga Knights of Columbus ang life. So nagpaparada kami, nagpapakita kami sa mga nagpaparade kami para ipakita na ang buhay ay mahalaga sa Roman Catholic. Magbabalik po ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, matapos po ang matagumpay na pagtatanim noong ika-30 ng Nobyembre 2022 ay muli hong bumisita sa ikalawang pagkakataon ngayon pong araw, Biyernes, March 31, ang Angeles City Water District o ACWD at ang Prime Water Angeles sa Sitio Balaru, Barangay Sapang Bato. Upang ipagpatuloy ang kanilang naging commitment sa Adopt a Watershed Reforestation Program na sinimula naman ng Araw ACA. Nasa mahigit pong 100 na empleyado ng naturang kumpanya ang maagang bumangon ngayong araw o mas maagang bumangon ngayong araw at nakaisa po sa pagtatanim ng 300 kawayan at 250 forest and fruit-bearing trees. 30 hektarya ang inadopt ng Water District at ng Prime Water Angeles na layong matamnan sa susunod na 10 taon. Hindi naman natatapos sa pagtatanim at isinabalikat nilang kulin dahil lingguhan silang magpapadala ng 10,000 litro ng tubig para sa pangangalaga ng mga seedling, lalo na ngayong mainit ang panahon. Ito mga kabalen, maliban sa mga kababayan nating nagtatrabaho sa kalsada, gaya ng mga driver, pulis at mga traffic enforcer at maging mga maninda, ramdam din ng mga guro at mga estudyante yun pong matinding init ng panahon sa loob ng mga silid-aralan. Si Senator Win Gatchalian na
chairperson ng Committee on Education sa Senado, iminungkahi na po na ibalik ho sa Hunyo o buwan ng Hunyo ang pasukan upang makapagbakasyon ng mga mag-aaral pagdating naman ho ng April at May o yung summer, yung panahon po ng tag-init. Ano? Ang ilan sa mga mag-aaral naman sa Don Honorio Ventura State University sa Pampanga, sang-ayon daw sa sinabi ho ni Senator Gatchalian. Yan po ang balita sa atin ni Jenna Lumbang Parungaw. Paypay dito, paypay doon. Tambay sa open areas, PE classes sa labas. Tutok sa malalaking electric fan at hindi pwedeng walang payong. Bakit nga ba hindi magiging ganito ang senaryo kung alas 10 pa lamang ng umaga ay tirik na ang araw nang makapasok ang CLTV 36 News Team sa loob ng Don Honorio Ventura State University Main Campus sa Bacolor, Pampanga. March 21 nang ideklara ng Pag-asa ang simula ng tag-init kung saan naglalaro sa 35 to 45 degrees Celsius ang temperatura araw-araw. Ang siste, bago sa sitwasyong ito, ang mga mag-aaral at guro na sanay na bakasyon ang summer noong bago pa magkaroon ng COVID-19 pandemic. Ito kasi ang unang pagkakataon na nasa eskwela ang mga mag-aaral ng summer dahil ginawang Agosto ang pasukan matapos ang modular at online learning na ipinatupad bunsod ng pandemya. Ang literal na mainit na sitwasyon sa mga paaralan nakarating na sa Senado. Nasa 100 mag-aaral kasi sa Laguna ang naospital ng dahil sa matinding init nito lamang ikatlong linggo ng Marso. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Education, dapat ay ibalik lamang sa dati ang school year calendar kung saan Hunyo ang pasukan at nakabakasyon ang mga mag-aaral pagdating ng summer. Malaking konsiderasyon umano ang dapat ibigay sa kalusugan ng mga mag-aaral. Dagdag pa ng mambabatas, nagkakaroon ng national and local elections tuwing ikatlong taon kung kaya't dapat handa ang mga paaralan na ginagamit bilang polling centers sa buong bansa. Ang ilang mag-aaral sa Don Honorio Ventura State University, sang-ayon sa itinutulak ni Gatchalian na balik ang simula ng school year tuwing June upang hindi na nila kailangang pumasok pa pagdating ng Abril at Mayo. For me po, nakabakasyon po ng summer kasi po na sobrang init po talaga. Marami pong nade-dehydrate, ganyan. Sa sobrang init po, dami pong nahihimatay, ganyan. Mas prefer ko po yung pumapasok po ng June. Kasi po, mas okay po yun kasi kapag bakasyon na po, mas mag-enjoy po kami. Para sa akin po, nakabakasyon ng summer since dahil nga po sa weather ngayon is sobrang init. So, dapat i-prioritize din natin yung kapakanan ng mga students. So, for me po, yung walang pasok ng summer naka-vacation po. Pero meron din namang ilan na gusto ang magtiis sa init kaysa makipagsapalaran tuwing tag-ulan. Mas okay po yung sa August. Kasi po super hassle po papasok po sa pila po kasi it's either maputik po kasi pag gano'n. Kung pumapasok po ng tag-ulan, mas dadami din po kasi yung araw na parang walang klase. Kapag po kasi maulan dito, medyo baha. So kapag naman po mainit, as in sobrang init. So, ano ang mas tolerable para sa'yo? yung init po. So okay lang na pumasok ka ng mainit kaysa sa pumasok ka ng umuulan? Opo, sayang po kasi yung shoes. Ayon sa Department of Education, pag-aamano nila ang mga panukala ni Gatchalian bagamat wala pa sa kanilang plano ang pagbabago sa opening of classes ngayong parating na bagong school year. Mayroon umanong otoridad ang mga school head na magsuspinde ng face-to-face classes at gawin itong distance learning kung talagang nakokompromiso ang kalusugan ng mga mag-aaral. Samantala, ang mga higher education institutions o mga pangkolehiyong paaralan ay may kalayaang magdesisyon kung kailan magsisimula ng klase basta hindi ito lalampas ng Setyembre. Kaya ni Dr. Enrique Baking, ang presidente ng DABSU, na plano na nilang ibalik ng Hunyo ang opening of classes. Kami, dahil matanda na kami sa sistema, education system, kuwan na kami. Komportable na kami doon sa opening of classes ng June. Instead of having it a little bit delayed sometime in September or October. Definitely, pwede namin ibalik yung June as opening of classes. No? Kaya lang, this year, hindi pa namin magawa because we started
the first semester sometime in September of last year. So ngayong pasukan, mag-i-start na kami ng August. And by next year, naka-June na, no? Inihila na namin ng pabalik, no? Sinishorten na namin yung bakasyon ng mga bata at saka mga empleyado. Ang mabigat na dahilan ng kanilang pagbabalik sa dating school year calendar ay ang budget processing. Nahihirapan umano sila dahil tuwing sisimula ang pasukan ng Agosto o Setyembre, pang-4 na buwan na lamang ang natitirang pondo. Kailangan pang hintayin ang susunod na taon para sa karagdagang budget. At saka malaking problema sa budgeting, no? Kasi we are talking of fiscal year in terms of budget, no? Budget, it's fiscal year sa budget starts from January to December. So mag-i-start ka ng September, September, October, November, December na lang ang budget na gagastusin mo para sa fiscal year na yon. Sa kasalukuyan ay mayroon na umanong higit 33,000 na populasyon ang DABSU, kabilang ang mga guro, estudyante at iba pang support personnel. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kabalen, balita pa rin ho dyan sa may DABSU. Pinalalakas daw ngayon ng pamunuan ng naturang pamantasan ang operasyon ho ng kanilang mga satellite campus. At ito ho'y sa iba't ibang bahagi ng Pampanga sa pamamagitan naman ng pagbubukas ng mga in-demand at CHED priority courses. Makatutulong umano ito upang mapaluwag ho yung DABSU main campus sa bayan ho ng Bacolor na ngayon ho'y nasa 33,000 na ang bilang ng mga aral. Si Angelica Cara po ang may detalye ng balitang yan. Isa sa pinakamalaking paaralan sa Pampanga ang Don Honorio Ventura State University o DAVSU. Sa main campus nito sa Bacolor, aabot sa 33,000 ang bilang ng mga mag-aaral. Mayroon din itong 6 na extension campuses na matatagpuan sa mga bayan ng Santo Tomas, Apalit, Porac, Lubao, Candaba at Mexico na may kabuuang student population na higit 11,000. Sa dami ng bilang ng mga mag-aaral sa main campus, problema ngayon ang congestion. Mayroon lamang daw kasing higit 7 hektarya ang paaralan, kaya hindi nito kakayanin kung pagbabatayan ng mabilis na pagtaas ng enrollment rate taon-taon. Upang hindi dumagsa sa main campus ang lahat ng gustong mag-aral sa DAVSU, pinalalawig umano ang mga kurso at in-demand programs sa kanilang mga satellite campus. We are now in the process of upgrading our facilities in the extension campuses. So that we could decongest students, no, in the main campus. Kaya naman maituturing umano na isang welcome development ang plano ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na mag-donate ng 1.4 na hektaryang lupain upang mapalaki ang sakop ng DAVSU Santo Tomas Campus. Well, this additional 1 hectare which donated to DAVSU by the provincial government will be utilized for the expansion of programs like the offering of nursing and other allied medical courses, plus criminology and other CHED priority programs needed by the area, particularly the municipalities of San Fernando and nearby municipalities. Patatayuan daw ito ng bagong gusali para sa mga estudyante na mag-e-enroll sa mga bagong kursong bubuksan sa DAVSU Santo Tomas. Actually, Congresswoman Ana Yorca Bondoc is together with the local government officials and of course Governor Dennis Pineda are now working hard to help us, no, for the construction of additional buildings for our proposed programs which shall be offered the soonest time possible as soon as the buildings and other infrastructure projects will be put up. Sa pinakahuling listahan na inilabas ng Commission on Higher Education o CHED, ang kanilang mga priority programs o kurso ay nakatuon sa Science and Mathematics, Information Technology, Engineering and Technology, Architecture and related programs, Business and Management, Health Professions, Maritime, Social Science, Education at multi- and interdisciplinary courses.
Samantala, sinabi ni Dr. Baking na nagsisimula na umano ang land development sa gagawing Davao San Fernando campus na matatagpuan sa Barangay Malino, City of San Fernando, Pampanga. Dito nakatakdang buksan ang mga priority programs gaya ng allied medical courses. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho mga kabalen, balita pa rin hong may kinalaman sa edukasyon. Muli pong inihain ni Senator Win Gatchalian ang isang panukalang batas na lilikha po ng National Education Council o yung pong tinatawag na NEDCO. Ito raw ay upang paigtingin ang ugnayan ng mga polisiya sa pagitan ho ng Department of Education o DepEd, Commission on Higher Education o CHED at ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Layunin din umano ng NEDCO na magkaroon ng National Education Agenda kung saan isasaad po yung mga strategic vision ng bansa para sa edukasyon. Gaya na lamang ho ng medium and long-term goals, estratehiya para sa maayos na pagpapatupad ng mga programa at mga rekomendasyon sa usapin ho ng pondo. Kabilang din ho sa mga tungkulin at kapangyarihan ng NEDCO ang pagpapatupad ho ng mga upang magkaroon ng mataas na marka ang bansa sa ilang assessment gaya ho ng National Achievement Test, Program for International Student Assessment, Education Index, Education for All Development Index. Gate po ni Senador Gatchalian, mahalaga raw ito upang maiangat ang kalidad ng edukasyon sa ating bansa. Gayon din ho yung pag-unlad ng naturang sektor. Sa ilalim ho ng panukala, ang Pangulo ang itatalaga bilang chairperson ng NEDCO. Co-chairpersons naman po ang DepEd Secretary, CHED chairperson at yung pong TESDA Director General. Habang ang iba pong mga miyembro ay bubuin naman ng Senate President, Speaker of the House at ang ilang miyembro ho ng gabinete. Nakasaad din sa panukalang batas na magkakaroon daw ng 5-year horizon ang National Education Agenda na kailangang repasuhin ko kada taon. Marami mga mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to. Kabalen, gumagawa na raw ng ang Commission on Higher Education o CHED upang agad hong matugunan yung kakulangan ho sa mga nurse dito sa ating bansa. Ito po'y dahil na rin sa migration o yung pangingibang bansa ho ng karamihan sa mga nurse at iba pang healthcare workers. Kabila ho sa mga hakbang ng CHED ang retooling, board, non-passers, adopting nursing curriculum with exit credentials, redirecting non-practicing nurses, and conducting exchange programs with other countries. Sa ilalim ho ng nursing curriculum na may exit credentials, ang mga mag-aaral ay maaari umanong magkaroon ng ilang opsyon gaya ho ng exit sa pagtatapos ng level 1 or level 2. Kumuha po ng Certificate of Diploma sa Nursing o piliin na ipagpatuloy at tapusin ho yung 4 na taong nursing program upang maging isang registered nurse. Tinatarget na rin umano ng CHED ang pagkakaroon ng flexible short-term master's program masolusyonan ang kakulangan ng mga instructor sa nursing at medical schools. Para naman ho sa Department of Health o DOH, kasalukuyang umano nilang sinusuri ang panukalang batas na Magna Carta for Public Health Care Workers and Philippine Nursing habang magsasagawa ng mga pag-aaral sa standardization ng sahod ng mga nurse, doktor at iba pang healthcare workers. Tututukan din umano ng kagawaran ang mga teknolohiya na magagamit ho sa mga liblib na lugar. Samantala, matatandaan nitong buwan ng Marso ay binanggit na ho ng DOH na nangangailangan ho ang bansa ng nasa 350,000 na mga nurse.
Sa iba pong balita, ongoing ho ngayon sa SMX Convention Center sa Clark, Pampanga, yun pong PhilConstruct Expo. Tampok ho dito yung mga makabagong teknolohiya at inobasyon sa construction industry. Ayon ho sa mga organizer, napili nilang idaos ang PhilConstruct sa Clark dahil po sa dami ng infrastructure development dito. Narito pong detalye ng balitang yan. Opisyal na nagsimula ang pinakamalaking construction trade show series sa PhilConstruct's SMX Convention Center, Pampanga nitong Huwebes, March 30. Ito ay ikalawang hybrid event matapos na matagumpay na pagdaraos ito na nakaraang taon. Tampok sa PhilConstruct Expo ang mga pinakakilalang leader sa construction industry at mga supplier sa buong bansa. Well, the main goal is to reach out to the general market and as well as involve our stakeholders, the contractors who are members, the suppliers as well, who are our supporters, and at the same time, reach out to the market that in every region that we are in, like the architects, the interior designers, the civil engineers, and the contractors, local contractors in the locality. Napili naman umano ng Philippine Constructors Association Incorporated o PCA na idaos sa Clark, Pampanga ang PhilConstruct dahil isa ito sa mga lugar sa bansa na maraming infrastructure development. Isa rin ang PhilConstruct sa mga pinakamahalagang kaganapan sa construction industry. Ayon kay Engineer Jun Elepanio Jr., ang presidente ng PCA, aabot na sa mahigit 1,500 ang bilang ng mga miyembro ng kanilang samahan. Galing umuno sa PCA ang 80% ng mga nagsasagawa ng proyektong pang-infrastruktura ng national government. Well, PhilConstruct started in, if I remember it correctly, in the late 90s, no? So over the years, we have developed PhilConstruct. Well, we started quite small, and we didn't envision it really to grow this big, you know. And we only at the time holding the exhibition in Metro Manila. But then as the years went through, the other chapters and other contractors wanted a similar show in their area. That's why we created PhilConstruct Luzon, PhilConstruct Visayas, and PhilConstruct Mindanao. Samantala, bukod sa mga exhibit ay magkakaroon din ng pagkakataon ng mga dadalo sa PhilConstruct na makisali at magpalitan ng mga ideya sa Technoforum na naturang expo. For this year, you can expect not just technical topics, you can also expect business concepts, management concepts, leadership concepts, design, and other topics that all of the contractors, all of the stakeholders in the industry can hope to use in their respective companies, in their respective sectors. Malaki naman umuno ang tulong ng PhilConstruct sa mga exhibitors na kanilang mga produkto at serbisyo sa mga nangangailangan nito. Yes, it's a very great place for it, for ideas to mash up together, people discussing what they need, how they can work together in cooperation with each other. Tatagal naman ang PhilConstruct Expo Luzon hanggang Sabado, April 1. I would like to take this opportunity to invite everyone who are our stakeholders, even students, academe, local contractors, hardware owners as well, and even homeowners who are interested to see new products and new technology to come over and witness our construction. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Karehiyon, tukoy na raw ang pagkakakilanlan ng mga nasa likod ng pamamaslang kay Police Lieutenant Colonel Marlon Serna, ang hepe ho ng San Miguel Municipal Police Station sa Bulacan. Ito pong inihayag ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. sa kanyang pagbisita sa burol ng Yumaong Kabaro sa Santa Rosa, Nueva Ecija nito pong Miyerkules, March 29. Ano ang tauhan ng PNP sa paghagilap sa mga suspect para sa agarang pagkamit ng hustisya. Ng ang dalawang magnanakaw matapos rumesponde sa insidente ng nakawan sa Barangay San Juan sa bayan Hoya ng San Miguel.
Dahil ho sa kanyang kabayanihan ay ginawaran na ito ng Police Regional Office 3 sa pangunguna ho ni Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. ng Medalya ng Kadakilaan. Kabalen, sinimulan na rin ho ngayong umaga, Biyernes, March 31, ang pabasa o yung Passion of Christ sa Don Honorio Ventura State University o Davao Campus diyan ho sa Bacolor, Pampanga, sa labas lang ho ng Heritage Museum. Ayon ho kay Francis Lord Musni, isang Kapampangan historian, paraan ito upang mamulat ang mga estudyante ng universidad sa pagpapahalaga sa mga tradisyon ng mga Kapampangan tuwing mahal na araw. May iba't ibang matandang nakagawian sa paraan ng pagbasa at sisikapin umano nilang maisagawa ito kasama ho yung ilang miyembro ng simbahan o yung parokya ho sa Bacolor. Target ho nilang matapos ang pabasa hanggang bukas ng umaga, April 1. Bukas umano ito sa mga volunteer na guro at maging mga mag-aaral sa naturang pamantasan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, taon-taon po ay nasasaksihan natin ang mga nagpepenitensya dito ho sa Pampanga o mas kilala ho sa tawag na magdarame, ken po nga manong Kapampangan. Gamit ho ang borilyos, hinahampas ho nila ang kanilang mga sugatang likod upang ito'y lalong magdugo. Para ho sa mga magdarame, ito raw ay pakikibahagi sa mga sakripisyo at paghihirap ni Hesukristo. Pero alam niyo ho ba kung paano ginagawa ang borilyos? Yan ho ang hihahatid sa atin ni JM De Jesus. Mahaba ang kasaysayan ng pagpepenitensya sa Pilipinas. Batay sa artikulong Holy Week Traditions in the Philippines Imitating Christ ni Alex Castro na naipublish sa Esquire Magazine noong April 15, 2019, unang nadokumento ang flagellation ng pagdarame sa Kapampangan noong 17th century. Ginagawa pa magdarame sa pamamagitan ng pagsusugat sa likod o pamanabat at paghahampas gamit ng borilyos. Sa San Pedro Cotud, siyudad ng San Fernando, Pampanga, nakilalang lugar kung saan maraming nagpepenitensya, nakilala ng CLTV 36 News ang isang 22 anyos sa gumagawa ng borilyos. Siya ay si Sam Sonza. 10 years old pa lang po ako. Nagsimula gumawa na po ng borilyos. Nakita ko po sa mga magulang ko na gumagawa po sila. Gumaya na rin po ako. Para makatulong po ako sa kanila. Ito po talaga hanap buhay nila po. Simula po bata pa ako, tumanda po. Kwento ni Sam, minana pa umano ng kanyang magulang ang paggawa ng borilyos mula sa kanyang mga lolo. At ngayong muling pinahihintulutan na ng pamahalaan ng pagdaraos ng mga tradisyon tulad ng pamagdarame, tulong-tulong silang 5 magkakapatid sa paggawa ng borilyos. Ipinakita sa amin ni Sam ang paggawa ng borilyos. Kwento niya, mabusisi ang paggawa nito at kadalasan na inaabot na 1 oras para makalikha ng 1 piraso. Ginagamitan ito na pinaglumaang tela o di kaya namang bagong bili, plastic na tali at kawayan na kanila namang kinukuha sa mga gumagawa ng kubo sa kabilang barangay ng Del Pilar. Simula po kawayan, bibili po sa bamboo, tapos kikis-kisin po, bibilugin, puluin, liliyain po. Pagkatapos na po liyayin, tatali po sa straw. Pagkatapos po itali, babalot po ng tela. Pagkatapos po itali, okay na po. 25 kawayan ang bumubuo sa borilyos. Sinisimbolo mo nito ang petsa ng kapanganakan ni Jesus na December 25. Ang bawat isang kawayan ay may habang 4 to 5 inches. May standard design na raw mga borilyos sa ginagawa nila Sam, pero pwede raw magpa-customize. Binabenta naman ito ng 450 pesos kada isa. Yung iba po sadya kasi, iba po yung design gusto nila. Misa po kasi, iba po gawa kasi sa Angeles, iba po gawa dito sa San Fernando. Yan. Yung pagkaulo po nila, iba. Sa kanila po, binubutas po ng barena. Sa amin po, hindi po. Inuulo namin po sila. Enero ngayong taon ay nagsimula na raw ang pamilya nila Sam sa paggawa ng borilyos. Umabot na sa 150 piraso ang kanilang nagagawa. Masaya naman daw si Sam dahil matapos ng 3 Semana Santa
ay muli makakapagdaos ng panata ang kanilang mga kabarangay at iba pang mga nagpepenitensya. Dahilan para sila ay may pagkakakitaan. Okay naman. Masaya naman po yung ano. Pumasok yung mga konting income. Mabenta naman po. Binaganda talaga po kasi dito eh. Sikat po kasi mga sumisikat po yung San Pedro at saka yung San Fernando po. Samantala, paalala ng Department of Health o DOH, posibleng magdulot ng iba't ibang sakit ang pamagdarami. Hindi rin hinihikayat ng simbahang Katolika ang ganitong uri ng pagpepenitensya. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho mga kabalen, bigyang daan muna natin yung ating topic question of the day. No ka rin masanting magbisita iglesia Keti Pampanga o saan magandang magbisita iglesia dito sa Pampanga para ho sa mga kababayan natin na ika nga dadayo ngayon hong Semana Santa, particular na ho sa Monday, Thursday, yung pagbisita iglesia. Ayan, marami ho pwedeng pasyalan o pwedeng bisitahin at doon kayo makapagdilay-nilay at magdasal sa araw ho ng Huwebes. Ito ho, sabi ni Charlon Carlos, oldest church in Pampanga, San Agustin Parish sa Lubao. Sabi naman ho ni Santos Maria, Sacred Heart sa Telabastagan, Ciudad Huyan ng San Fernando. May komento rin si Bonifacio Dizon sa Mary Mother of Perpetual Help Parish sa May Gutad, Florida Blanca, Pampanga. Yan ho mga kabaled, pwede rin ho kayong bumisita sa bayan ho ng Minalin, doon sa mga matatandang simbahan, at syempre sa Bacolor, sa Apalit. Marami ho dito sa Pampanga dahil kilala din ho yung mga Pampanga bilang mga relihiyoso at marami ho yung mga lumang simbahan na pwedeng mabisita ho kung kayo magsasagawa ng pilgrimage para ho sa Monday, Thursday. Samantala, magiging bisita ho mamaya sa topic si Engineer Ronaldo Elepanyo Jr., ang presidente ho ng Philippine Constructors Association o PCA. Kasama rin ho si Ruben Cueto, ang kanilang overall chairman sa PhilConstruct Series 2023, at si Augusto Tito Manalo Jr., incoming chairman ng ASEAN Constructors Federation. Makakapanayam din ho natin si Ginoong Arnel Cosinas, ang hepe ng BIR Revenue District Office, para ho mamaya dyan sa ating programang topic. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa kadagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Yung ating Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official. Pwede rin ho kayong manood ng mga paborito niyong programa sa CLTV via ating website, yung live streaming, at syempre mga ibang article nandyan din sa CLTV36.tv. Mapapanood din ho sa Signal Channel 115 nationwide yan ang mga programa ng CLTV, at dito naman sa Central Luzon sa ating cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.